Good morning, Kajin Limon. Yan po ang masarap na pulutan. Ito, isaw ng baboy. Yung may chicharon blaklak. Saka ito, liempo. Saka atay. Aadobohin natin to ng nagmamantika. Ilocano version to. Adobo. Sige, ilaga natin muna para lumambot at mahiwa. Ayan po, buksan natin. Tingnan natin kung na. Yan, kulong-kulok. Natin kung malambot na. Di pa, kunting kulo pa to. Malambot. Itong pinaglagaan natin, pwede na natin gawing soup to. Ito yung ginatawag sa Ilocano na bindunggo. Papaitan ng baboy. Masarap to sa soup. Saktong-sakto sa gin lemon to. Yan, palambutin muna natin. Yan, tignan natin kung malambot na. Yan, kulong-kulong na. Yun, malambot na siya. Pwede na natin hanguin at hiwain. Okay guys, maghahango muna ako. Yan na guys, nahango na. Hiwain natin ng cut ng adobo. Yan guys, nahiwa-hiwa ko na. Ganitong hiwa lang, ginawa ko. Sa isaw. Saka sa liempo, ito naman. Ganito lang. Tapos na tayo ganyan kalaki. Yan. Ito yung mga ingredients natin. Lagyan natin ng mga toyo, paminta, oyster, saka suka. Sukang Pangasinan. Lalagyan natin siya ng bawang, sibuyas, sili. Yan. Yan. Lagay na natin ang ating karne dito. Sa kaserola. Ganito mag-adobo ang Ilocano, walang gisa-gisa. Tingnan natin ng bawang. Yan, madaming bawang. Lagyan na natin yung sili. Tapos sibuyas. Yan. Yan po, ganyan lang kami mag-adobo. Direct sa na, walang gisa-gisa. Tapos toyo. Yan natin syempre ng ating paminta. Durog ng paminta. Yan, bango. Then ito, yung light sauce. Pampasarap. Light sauce lang to. Then ito. Seasoning. Yan, para mas malalong masarap. Yan. Saka na natin isasalang. Salang natin dito. Yan. Yan. Sindihan natin ang ating gasol. Yan. Aking panghalo. Haluin natin para makakumalat yung mga nilagay natin ingredients. Yung oyster sa asuka, mamaya ko na ilalagay pag malapit na siyang maluto. Yan. Tapos yan, lagyan natin ng isang basong tubig para lumambot pa ng masyado at masarap. Yan, saka natin takpan. Hintayin natin matuyo ang kanyang sabaw. Oops, ito yung pinaglagaan natin kanina na sabi kong pwedeng gawing soup, gawing bindunggo. Yan. Na ito, lalagyan natin siya ng laman para siyempre may laman naman yung soup natin. Yung ating isaw sa liempo. Lagyan natin. Siyempre, lalagyan natin siya ng sibuyas na madami para masarap yan. Saka bawang. Siyempre, sili na rin. Yan. Pakuluan din lang din natin to. Tapos timplahan natin mamaya ng patis. Saka pampalasa. Siyempre, lagyan natin din yung paminta. Yan. Tawag sa amin to bindunggo. Papaitan ng baboy.
Tapos ito naman yung ating adobo. Kumukulo na. Patuyuan lang din natin siya hanggang maiga at magmantika. Ito natin. Yan, check natin. Yan, kumukulo na ang ating bindunggo. Papaitang baboy. Yan natin yung apoy. Yan natin siyang patis. Tsan-tsan lang ang paglalagay. Mas magandang kulang. Pwedeng magdagdag kaysa sobra. Yan. Tapos lagay na natin ating sili. Pampalasa. Yan. Yan. Quality na yung ating bindunggo. Pwede lang tikman to. Ano yung lasa? Dabis niyong lasa. Kuhang-kuha. Bindunggong Ilocano. Madami na naman may itutumbang 4 to. Patayin na natin yung ating apoy. Maluluto naman na yan, sili. Masarap yan pag hapok lang. Quality na siya. Ito yung ating namang adobo. Haluin natin. Paigayin lang natin siya. Yan sa ating iganti ka. Balikan natin mamaya. Yan, check natin ang ating adobo. Kulo na. Kunti na lang din na sabaw. Lagyan na natin siya ng suka. Ito, sugar cane. Masarap to. Paglagay sa adobo. Tansyan lang din. Yan. Yan. Tapos, lagyan na natin siya ng oyster. Pampasarap pa to. Dagdag. Yan, kunti lang. Saka natin takpan. Paigayin pa natin. Check po natin ang ating adobo. Kunti na lang yung man natin kung lasa. May kulang. Lagyan natin siya ng pang-balance. Asukal. Lagyan natin ng asukal. Para mabalanse yung kanyang lasa. 2 tablespoon lang. Yan. Okay na. Patayan pa natin. Kunti na lang yung ating sabaw. Sarap. Quality na naman yun. Hindi gusto kong manghang. Dagdagan natin ng sili. Yan. Para spicy adobo. Quality. Sarap naman nito. May soup ka na, may adobo ka pa. Sakto na yung lasa. Tapuyan na lang natin. Ganyan na lang siya. Para maiga, mabilis. Wag na natin takpan. Yan o. Cabin lemon o. Ganyan naman. Iga na siya. Kunti na lang. Pag mamantikain natin siya. Napakasarap na nga ito. Mga ilang 4 na naman itutumba nito. Cabin lemon. Ano? Siga na siya. Paigayin pa natin hanggang magmantika. Yan o. Nakikita nyo na ba cabin lemon? O. Nagmamantika na o. Napakasarap yung kanyang sauce. Wow. Quality. Mga 2 extra rice to. Saka 2 4 ito tumba. Yan, cabin lemon. Luto ng ating isaw adobo. Dalawa yung naluto natin dito sa isaw. Isang adobo, saka bindunggo. Papaitan baboy. Yan po. Patayin ko na po yun ito. Sakto na to sa akin. Para hindi masyadong matuyuan. Sabaw at may sauce siya. Masarap ilagay sa kanin. Yan. Pwede na tayong kumain. Cabin lemon.
Ayan guys, pwede na tayong kumain. Yan. Adobong isaw. Saka yung papaitang baboy, bindunggo. Saka kanin. Tara, kain na tayo. Pakakainin pa ng iba. Let's go, Kajin Lemon.